Hello guys, ito nga pala yung bagong game ng Gundam ngayon. Sa mga Gundam fan kagaya ko, isa ito sa mga application na dapat nyong i-download ngayon na. So kita nyo naman guys, ito yung first screen na makikita nyo. Kailangan confirm nyo muna to, i-agree nyo. Policy. Medyo malaki ang gig nito, 0.2 guys. So dapat may strong connection kayo. Yan ang downloading screen. Medyo matagal to guys. Dana, kalwa na. Dana. Kalwa na. 9.6. So siguro guys, i-skip na lang natin tong part na to para hindi tayo maubusan ng oras. Dahil masyadong mahaba to. Sino ba naman ang manonood nito kung ganito kahaba, tapos downloading screen lang makikita. So ikakat muna natin siya rito at i-continue na lang natin uli maya maya pag dun na sa screen mismo ng gameplay, ha? Okay, see you in a bit. So yan na nga guys, 99.0 na. Nalaman ko lang na pwede nyo palang pindutin ng screen para lumabas ang blue tingy. Yan, tignan nyo, parang stars. Tignan nyo, oh. Dana, santing na. Oh, tignan nyo guys, oh, pag pinipindot nyo. Nalaman ko lang yan kanina, pinagpipindot ko na eh. Para hindi ako gano'n nainip kakahinta dito sa downloading. Ang tagal ng downloading guys. Mabot ang siyam-siyam, 99. 99 nga ba siyam-siyam? Oh, tama, 99. Nabot ka na ng 99. 99. Kaya guys, kailangan nyo ng strong na connection para dito. Dahil medyo madugo ang downloading, medyo matagal siya. Tingnan nyo naman, skip ko na pero haba pa rin ng 99.0. Doon ko na siya skip eh. 99.3 oh. Tignan nyo. Medyo matagal pa rin. 99.4 na. Ay. Relax muna kayo dyan guys. Alam ko excited na rin kayo makita to. Kung paano ang gameplay. Konti na lang. Ito na. 99.4 na siya. Siguro skip ko na lang uli. Okay? Stop ko na guys. At ayan na nga guys, 100% na. Hintayin na lang natin at mag-open na. Naku, napakahaba ng waiting period para sa 9999. Inabot na ng 9999. Siyam. Inabot na ng siyam. Hida na. So dito pinili ko ang light mode para makita muna natin yung bilis ng application. Pwede mo yata itong palitan maya maya ay. Kung gusto mo siya ipalit sa standard mode. Night mode ko siya para sa performance. Downloading na naman guys. 0.7. So yes natin to. Okay. So, yan na nga. Okay, ano kaya pipiliin dito? You're cute. Eba, I met you already. Yan ang pipiliin natin guys. Hehehe. Namula na si Mia. Mia Khalifa. Kilala nyo ba yung guys? Si Mia Khalifa. You got it. Let's go. Wow, like for real? Gunpla battle partner acquired. Okay. Okay. What are those? Yan, pinahaba ko lang konti guys. Okay. Gusto nyo, skip na natin tong blah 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 para makita nyo yung gameplay ng gunpla. Skip ang blah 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 para makita ang gunpla.
skip na muna natin itong blah blah blah. Okay guys, ito na yung tutorial. Ito mission, skip ko na yung mga blah blah blah. Kayo na lang bahala mamaya pag dinownload nyo to, para makita nyo na lang ang gameplay. Nung una akala ko ano lang to parang yung comic style ba na gameplay, pero hindi pala. Ito pala siya, actual game pala siya. RPG ba? Kaya malupit to game na to. Kaya ako sa inyo, download nyo na to guys. Huwag na magputumpik-tumpik pa. Pero bago nyo i-download, siguraduhin nyo muna may malakas yung connection, dahil nga medyo malaki ang hinihingi nitong data. Ayan, kilala nyo ba guys kung sino yung gamit ko? Kung kilala nyo yan, yung gundam na yan, i-comment nyo lang sa section below. At pakisubscribe na rin po sa mga nanonood dyan. Ay, talagang ano siya, accurate siya. Makita nyo, di ba? Accurate siya sa tunay na gundam na yan. Hindi ko sasabihin kung anong gundam yan. I-comment nyo na lang sa section below. At kung sino rin yung kalaban niya. Sa mga gundam fan kagaya ko, tingnan nyo na rin kung ano ang grade niyan. Perfect grade ba yan? High grade ba yan? Master grade ba yan? Pero astig ba yan? Astig, di ba? Tingnan nyo naman. Okay. Ang dami pa rin blah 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 kasi nasa tutorial pa lang tayo guys di ba? So bali ano lang siya, basic yung mga ano niya. Basic gameplay para sa basic na ano, na hardware. Kasi syempre sa mobile yan Kaya yan, bla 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 na naman sila. So, siguro skip uli natin to. Kayo nang bahalang tumingin yan mamaya. At skip na uli natin siya sa tutorial pang isa pa. Okay? Bla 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 para makita ang gunpla. Okay guys, nagbalik na tayo dito sa gunpla shop. Pwede na tayong bumili ng master grade, high grade dito at perfect grade. Ayan guys, sa likod ng background, kilala nyo ba kung sino yung mga yan nasa likod ng background? Syempre si RX yan. Tinakpan na ni Kalipa. Okay, tingin ko bla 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 pa rin siya rito. So gawin natin, skip natin siya. So basically, skip natin siya. Skip natin ang bla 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 para makita ang gunpla. Okay? So dito guys, makikita nyo na nilalagay ko na yung ano natin na parang basic ba yung pangalan mo. Syempre lagay mo pangalan ng karakter mo para sa game na to. Danan, ano kayang kabit ko? Syempre puzzle gamer tayo medyo may edad na tayo, pero gamer pa rin tayo, kaya puzzle gamer. Kaso hanggang 10 characters lang ang pwede ilagay. Kaya mag-isip-isip na kayo guys kung ano papangalan nyo sa gundam nyo na may 10 characters only. So ako nakaisip ko, ilalagay ko syempre pinaka-idol nating lahat, RX. Or puzzle gamer na lang yata ulit. Kaso 12 kasi itong letter na to 12 or more yata to. So gawin natin balik na tayo sa original plan. Lagyan na natin ang RX. RX 01, 2, 3. Ayan, pwede na yan. Confirm. Yes. Confirm. Okay, skip uli natin siya para makita natin yung gameplay uli. Skip na natin. Ngayon na. So ito yung pinakamagandang part guys, kung saan magbubuo ka ng sarili mong gundam. Ngayon wala pa akong mga parts kasi nga tutorial pa lang to at first time ko dinownload. As soon as nakita ko sa group namin, dinownload ko na agad tong game na to kasi nga super fan tayo ng mga gundam. Yan, so sa ulo muna. Lahat naman yata nagsisimula sa ulo So
So papalitan natin yung ulo. Yan, i-equip mo lang, tapos pipili ka lang ulit dyan. Depende yata to sa mga sa points na meron yung mga parts eh. So ngayon nagmamadali tayo, pati yung tutorial na yun, yung lalaki na yun na nagsasalita dyan sa screen natin, gusto niya simulan na. Kaya pipindutin mo lang strongest para pipili automatically yung application ng mga strongest parts. Yan ang magiging itsura. Pangit! Katsura na guys! Ang pangit nyo guys! Katsura na! Hidana! Jolog siya! Ayan. So, subukan na naman natin uli yung tutorial lang tayo ngayon guys. Skip uli natin ha. Okay guys, habang pinapakita ko sa inyo ang tutorial na to, magpe-play muna tayo ng mga paborito kong kanta sabay sa application or sa video na to. Okay guys, enjoy ang tutorial. You lay with me, you're shutting down. I smell around you, I'm focused now. I know what's going on in your head, yeah. I know what's happened here in our bed, yeah. Your phone is buzzing, so pick it up. I know she calling, so what the fuck? I should've known that she stays a cheater. So here we are. And there goes the alarm, ringing in my head. Like somebody said, don't you trust him, no. Texting from his ex, what did you expect? Now you're lying here, knowing where he goes. Now we got that itch, yeah. Karma is a bitch, yeah. Same way that they come, that's the way they go. Now we got that itch, yeah. Rewinding the picture. There goes the alarm and the sirens go. There goes the alarm. I saw it coming, I let it go. My girls will tell me I told you so, but I was so intrigued by your style, boy. I always been a sucker for a wild boy. I'm better than this, I know my worth. I might be getting what I deserve, but I ain't sticking around for the rerun. What's done is done. And there goes the alarm, ringing in my head. Like somebody said, don't you trust him, no. Texting from his ex, what did you expect? Now you're lying here, knowing where he goes. Now we got that itch, yeah. Karma is a bitch, yeah. Same way that they come, that's the way they go. Now we got that itch, yeah. Rewinding the picture. There goes the alarm and the sirens go. There goes the alarm. Now we got that itch. Now we got that itch. There goes the alarm. Yeah. Now we got that itch. Yeah. Bang bang, two-shot fire. Man down, one fool. So guys, I hope nag-enjoy kayo sa maliit na video natin para sa bagong game ng Gundam sa mobile device. Nga pala, iOS, Android ang gamit ko. Hindi ko alam kung available din to sa iOS. Pero ever since kasi Android tayo guys eh. So sa mga Android gamers dyan, mobile device, ito na yung pinakaintay yung Gundam na games. So sa susunod ulit guys, subscribe na lang kayo. Kasi hindi tayo pwede mag-progress sa susunod na game eh, hanggat di natin na-download yung full pack ng ng game na to. Kasi maliban pa dun sa 0.2, meron pa siyang 0.7 na kailangan i-download. So siguro mga nasa 1 gig ang total nitong total nitong app na to. So see you guys, God bless. Subscribe.